Hi, this is Sandra and you're watching Micro Moments. For today's video, papakita ko po sa inyo anong laman ng bag na to. Tayo po ay bumili ng damit. Hindi po siya mamahaling damit. Usual damit lang para sa taglamig. Alam naman po natin na hindi na ngayon summer, nag-start na yung fall season, kung kaya need ko na talagang bumili ng pang lamig na damit. Yun. Ba't nga need kong bumili? Kasi po, from extra small and small sizes na damit, nangyari po medyo lumaki po ako, kaya yon, need kong bumili ng medium at saka large size na damit para wag naman maging fit yung damit ko kasi hindi po ako komportable sa fit na damit. Kaya yon, bumili tayo ng damit. Hindi pa ako bumili ng damit kasi mucho dinero ako ngayon. Bumili pa ako ngayon ng damit kasi sale. 342 po ang damit na to. Nag-sale po yung Kubus, kaya yun. Grinab ko na, kaya bumili ako. Hindi ako nagpunta sa department store para mamili doon ng mga damit. Ang ginawa ko po, kasi pandemic ngayon eh. Ang ginawa ko po, nagpunta po ako sa website ng Kubus at doon po ako namili. Yun. Tapos, pinick up ko na lang to. Okay, open na po natin kung ano yung laman, ano yung mga pinambili ko sa Kubus na 342. Ayan. Excited na ba kayong malaman ano yung nasa loob? Of course, meron kung ano yung pinangbili ko at saka magkano yung presyo. Ayan po, friends. Yan yung pinamili ko. Mali po tayo ng full underwool sweater. Ayan, friends. Yun. Ano po siya? I-open natin para maintindihan nyo. Yung iba po dito, pang ilalim lang po talaga siya. Pero okay na po to kahit ito lang yung isuot mo. Tapos, lagyan mo ng jacket afterwards. Mainit na po siya. Yan. Manipis po siya. Tingnan nyo, makikita nyo, manipis talaga siya, oh. Pero mainit po to pag taglamig. Bumili po ako ng 3 ganito. 3 black. Ayan po, 1. 2. 3. Yung next naman po, ganun pa din, pero white color. Medium size. Maganda po yung black at saka white. Kasi pag, for example, gusto mong suotan ng ibang kulay, i-combine mo. Pwede, di ba? Yan new friends. Sobrang nipis talaga niya. Pero mainit to siya pag taglamig. Yan. 2. 3. Diba? Tapos, friends, for example, kung gusto ko tong suotin, tapos lagyan ko naman ng kulay, kaya bumili po ako ng sleeveless na pwedeng ipatong doon. Yan, friends. Para po, hindi naman ako magipit na ganun.
Ito po ay medium. Tapos ito namang sleeveless. Large. Bili na ako ng tatlo. 1, 2, 3. Ayan. Tingnan, kung napansin niyo po yung mga kulay, sobrang simple lang po, di ba? Ganun po. Kasi hindi naman po tayo pasosyal. Simpleng tao lang. Kaya, simpleng damit lang din yung binili. At saka, last but not the least. Pag springtime po at saka fall season, ayoko po ng sobrang kapal na coat. Kasi gusto ko pang ma-feel yung vibe ng summertime. Kung kaya yung bumili ako ng yan. Ganyan. Ano siya? Cloth na long sleeves, pero sa ilalim, wool na siya ang isusuot. Kaya mukhang summer na summer pa din. Pero, medyo malaki pong medium na to. Malaki po sa akin. Tingnan nyo po. Mukhang need ko tong i-change to small kasi sobrang laki niya. Pero okay lang naman po na mag-change. Kasi malapit lang naman po dito yung physical store ng Kubus. Hindi lang po ako bumili sa physical store kasi nga po pandemic, di po ba? Mas mainam na sa internet po tayo bumili kaysa doon pili ng pili. Madami pong tao na napupunta ng mall, lalo na kung afternoon at saka weekend. Yun naman po yung usual na time na free ako. Kaya yun, sa internet na tayo bumili. Tulad nito, medium din to, friends. Pero malaki siya. Malaki na medium. Kaya, i-ano ko lang siya, i-change ko lang yung ano nito, size sa physical store nila. Tapos nakalagay dito, hindi po nakalagay yung total amount. Ewan ko bakit hindi nila nilagay dito. Yung ito pong mga ano, itong white na wool at saka yung black na wool. Yung tatlong white, nakakahalaga ng 698.01 sa tatlo. Kada tatlo. Kasi 3, 4, 2 nga, di po ba? Yun. Tapos yung ito naman po, nagkakahalaga ng 137.04. Di po ba? Mura. Kasi nag-sale nga sila. Tapos ito naman pong red, ito ay nagkakahalaga ng 60.48 kroner. Tapos itong white at saka black combination, 60.48 kroner din. Tapos itong green, 79 kroner. Yan po. Sana po nagustuhan nyo po yung haul ng mga damit. Ano pa ba natawag natin? Internet shopping. Kahit simple lang po. Keep safe po sa inyo. Kung po pwede, wag pong lumabas ng bahay kung hindi po kinakailangan. God bless. Till next video. Parang okay naman, friends. Diba? Parang okay naman. Diba? Medyo okay naman siya. Hindi ko na siguro palitan. Okay na ako, friends. Hindi ko na siguro ito palitan. Okay naman siya, oh.